araw pong muli sa lahat ng kahito. So, itong video po na aking in-upload ngayon, tayo po ay bumisita sa bayan ng Mangaldan. Pero dito pa rin po iyon sa Pangasinan. So, nag-message po sa ating Facebook page sila Sir Dennis Villegas yan. So, ito short story lang po na ayon sa na-share nila. Dati na po sila nag-alaga ng hito. Kaso nga lang, ito po ay nabansot. Inabot na po ng, base dun sa isang kasamahan po nila na nag-aalaga, ito po ay halos abutin na ng 8 months, ganyan yung kwento. Nangyari, meron silang pinagdaanan, like bumili sila ng 15,000 pieces na fingerling, nasa 1.5 to 2 inches daw po. Ang nangyari daw po doon ay unti-unti po yung namatay. Kinabukasan may namatay, ganyan. Hanggang sa naubos po yung 15,000. Masakit din po yun sa bulsa. So, share ko lang sa mga beginner po, lalo na yung mga magsisimula. Huwag po kayong magsisimula sa 2 inches dahil medyo mahirapan po kayo doon. Ang maganda talaga pag sa mga beginner, bumili po kayo mga 3 inches pataas. So, yung nangyari po sa kanila, hindi po sila, kumbaga, ganyan talaga dahil nagtitest lang po tayo. Pero hanggat maaari pagka beginner po tayo, ay huwag po nating bibilihin yung mga ganong size dahil po hindi ganon kadaling mag-alaga ng mga fingerlings. 1 inches to 2 inches. Yan. Lang nilagay mo sa concrete pan. Ang nangyari na ulanan, yan, may acid rain, namula daw yung mga balat, ganon. Pag hindi mo alam ang gagawin, talagang lugi ang kahihinatnan ng negosyo mo. So ngayon, napunta tayo doon dahil nag-avail po sila ng ating webinar or yung, alam niyo na po, yung consultant fee natin, kaya po tayo pumunta ng Mangaldan. At ito po ay napakalapit sa aking lugar. So ngayon, dahil nag-avail sila sa atin, ay mag-guide na po natin sila hanggang sa makapagpalaki po sila ng hito ng mas mabilis pa sa 8 months. So yun po, tinuruan din natin sila kung paano ang application ng mga probiotic, yung ating gagamitin mga produkto na ilalagay sa pan na itinuro natin sa kanila behind the scenes. Yan, napunta tayo doon, ikinuwento natin, tinuruan natin sila kung paano yung mga gagawin, sistema sa pagpapalit ng tubig, sistema sa pagpapakain, tamang application ng probiotics, at iba pa, at marami pang iba. And ang support po natin sa kanila dahil nang-join sila sa atin, ay naisali na rin natin sila sa GC, na kung saan doon ay mas marami pa rin silang matututunan. Hindi lang nagtatapos sa unang pagkikita, 3 oras na kwentuhan para sa mga tutorials, nandun sila sa GC. And ang benefits po nun, yun, may tatanungin sila sa atin, poll support, yan, mag-message lang sa group chat, and pwede natin sila i-message directly, pwede natin sila i-video call, yung mga malalayo. Pero pag malapit lang naman ay nagsa-site visit po kami. Medyo may kamahalan yung aming pero maasahan nyo naman yung aming support habang kayo po ay nagpapalaki ng inyong mga alagang ito. Yung mga charges naman namin ay sakto lang din and hindi naman yun malaking tapyas sa inyong kikitain dito sa hito farming business. Mag-charge ng alam namin na malulugi po kayo. So yung charge namin, sakto lang din po yun. Siyempre, pag nagta-travel po kami, kailangan din namin ng gasoline, pagkain, ganon. Siyempre, site visit, iba din po yung pricing namin doon. Para siyempre, may pang-travel din po kami. Kasi para saan pa ba naging business ka, di ba, kung wala ka namang earnings. So kami, nakapokus kami sa business like, yun, magre-resell kami ng probiotics na kailangan po ng mga hito farmers. Yan. Pero sa mga pasintabi sa mga professional, meron pong mga kasi old version na ginagamit kung paano sila makapag-produce ng microbes organism. Yung mga like molasses, yan. Alam po may gumagamit ng molasses eh. Yan, ginagawa pa rin nila yan sa mga old version. And yung mga iba pang way how to paano natin gagamutin yung ating mga isdang may sakit. O kung maaari, para natin may iiwasan na ang hito or ang fingerlings ay magkaroon ng fungus. So sa atin naman, may naging customer na tayo na hindi po nakaranas ng fungus. Mula nung nag-umpisa siya, ay gumamit agad siya ng probiotics. Sumunod siya sa mga protocols natin. And yun, so far, walang nangyari sa kanilang fingerlings. Yan po si Ma'am Gina ng mga Tarim, Pangasinan.
So yung mga tinuro natin, ayun lang lagi ang kanyang ginawa. And ang naging resulta, yun nga po yung na-upload na natin, ay mabilis na lumaki yung kanilang hito. May nangyari na sa kanila na nawala na nag-alaga sila ng 6,000 pieces. Yung 6,000 pieces na yun ay naabutan ng ating 4 to 5 inches. At saka hindi lang naabutan pala, sorry. Nalampasan pa yung size and napakabilis po ng paglaki ng kanilang mga alagang fingerlings.